Ano sa atong nitong ano, yung parang sa garden wedding ba yung tawag noon? Ito ang luma na no. Lumang itong lumang ano sir. Yan. Luma na gasket niya ng ano. Pinakakit ng cover engine cover. Engine cover oh. Tigas na ito ng bago. Kinabitan namin yung bago ito to. Ang lambot. 'Yon. Madali lang to titingnan kung halimbawa gusto mo yung sasakyan mo magkaroon ng problema, nagkaroon ng tubig, huwag mo nang basta-basta mag-diagnose kung ano-ano. Importante tingnan mo muna lahat kung ito ba ang problema. Kasi iba kasing mekaniko kasi sabihin ka agad, ang problema niyan sa head gasket. Hindi, diagnose mo muna. Ayun. Okay na, ayan ang luma oh. Tigas na tigas na yung luma. Kaya pinasok yung spark plug, pinasok ng tubig. Ito, malinis na rin. Ito, yung spark plug niya oh, malinis na din. Oh, parang hindi dinaanan ng tubig. Ayan. Oh. Tapos yung yung coil, importante itong coil. Kahit na parpareho lang ang niya, voltahe, magtanggal kayo bawat isa, naglagay ka ng marka para hindi magpalit-palit ng pwesto. Ganito number 4. Dati kasi kaya naglagay ko ng panibagong marka. Ang uno napunta sa sa trace. Kaya ako na mismo gumawa ng marka. Yan, panibagong marka yan. Kaya na ang uno 4 ang nakalagay, napunta sa uno eh. Yan, ito ang uno. Oh. Yan, naglagay ko panibagong marka. Parang sigurado. Yan, instruction, turo yan, turo. Oo. Maraming makikinig yan. Yan, kabit mo na ako. Kabit ko na to. Mayroon akong tripod, nalimutan ko pagdala eh. Okay. Baguhin ko man ang forma nito. Putol-putol tong video na to eh.